And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nabuntis ako ng ibang lalaki. At tinanggap ng boyfriend ko yun. Basta, wag na lang daw ipapaalam sa totoong tatay ng anak ko na buntis ako. Hi DJ Rocky. Palagi akong nakikinig ng programa mo. At kahapon, napakinggan ko ang secret file na para bang sumasalamin din sa buhay ko. Pero siguro, magkaiba kami ng komplikasyon ng secret file sender kahapon. Komplikado rin ang sitwasyon ko. At inaamin ko, DJ Rocky, na dahil sa mga pagkakamali ko, kaya ako napunta sa sitwasyon kong to. Itago mo ko sa pangalang Shasha. At ito, ang aking secret file. Meron akong nakilala online na isang lalaki. Naging magkasundo kami sa mga kung ano-anong bagay na pwede namin mapaglaruan online. Hanggang sa nagkakausap na kami through calls and video calls. DJ Rocky, may boyfriend ako that time. At aminado ako, cheater ako. Oo. Niloloko ko ang boyfriend ko. Ang kabit ko ay itago natin sa pangalang Julius. Meron nang nangyayari sa amin ni Julius. After 7 months mula nang naging kami. Nag-overnight kami sa motel. At aminado akong masaya ako kapag kasama ko siya. May pamilya na si Julius. At malayo siya sa pamilya niya. Dahil nasa probinsya ang ka-live-in niya at ang anak niya. Hanggang sa isang araw, nagulat na lang ako. Sa biglang naramdaman ng katawan ko. Napagtanto ko na hindi pa ako dinadalaw. Hindi pa ako nireregla. So bumili ako ng PT sa drugstore. At nang makabalik ako ng bahay, doon ko nalaman na buntis ako. Nang malaman ko yun, agad kong sinabi ito sa boyfriend ko. Nagtaka ang boyfriend ko kasi
Wala naman nangyayari sa amin. Kaya tinanong niya ako, sino ang tatay ng dinadala mo? So sinabi ko na nabuntis ako ng ibang lalaki. Iyak ako ng iyak. At kahit alam kong masakit sa parte ng boyfriend ko ang ginawa kong pagkakamali, ay tinanggap niya ako. At ang sabi niya, huwag na lang ipapaalam sa totoong tatay ng anak ko na buntis ako. So hindi ko sinabi kay Julius na nabuntis niya ako. Nakipaghiwalay ako sa kanya. At ang sabi ko ay mag-focus na lang siya sa mag-ina niya na nasa probinsya. Dumaan ang mahabang taon, wala kaming naging communication ni Julius. And then, year 2020, may nag-chat sa akin na hindi ko kilala. Nireplyan ko at ginawa pa niya akong manghuhula. Dahil sabi niya, hulaan ko raw kung sino siya. At nahulaan ko nga kung sino siya. Tama raw ako. Si Julius nag-chat uli sa akin gamit ang isang dummy account. Nagkumustahan kami at nalaman ko na 3 na pala ang anak niya. Tapos bigla niyang natanong kung sino raw ang tunay na ama ng anak ko. Ang sabi ko, yung boyfriend ko ang tatay. Pero tinatanong niya ako kung bakit kamukha daw niya yung bata. Sabi ko, ay, namamalikmata ka lang. Pinilit ko na wag sabihin kay Julius na siya ang tatay ng bata kahit nangungulit siya ng ilang beses. Hanggang sa lumipas ang panahon, one day, sa hindi inaasahang pangyayari, nalasing ako. At nai-chat ko sa kanya na siya ang tatay ng anak ko. Gulat na gulat siya. Hindi niya alam kung anong sasabihin niya dahil sa nalaman niya. DJ Rocky, aminado ako. Kahit papaano, ay mahal ko pa rin siya. Dahil kapag nakikita ko ang anak namin, siya ang naaalala ko. At laking gulat niya nang malaman niyang magka-birthday ang bunso niyang anak at ang anak niya sa akin. Magkaiba lang ng taon kung kailan ipinanganak. Naiiyak na lang ako. Kasi nakulong ako sa isang sitwasyon na hindi ko malusutan. Mahal ko naman ng boyfriend ko. Pero mas mahal ko ang tatay ng anak ko. Kahit may pamilya na siya. Hindi siya kasal sa kinakasama niya sa probinsya. Inamin niya sa akin na mahal niya pa ako. Nagalit nga siya nung una niyang nalaman na anak pala niya yung anak ko. Bakit ko raw inilihim sa kanya kung kailan na malaki ang anak namin? Doon niya pa malalaman ang katotohanan. At ang tanga-tanga ko. Dahil nakipagkita ako sa kanya isang beses at may nangyari na naman sa amin. Yung nangyari sa amin, ramdam na ramdam namin
na sobrang miss na miss namin ang isa't isa. At doon ko na-realize na mahal ko pa rin siya. Yung boyfriend ko noon, na kinakasama ko ngayon, wala siyang kamalay-malay na niloloko ko siya. Oh, niloloko ko na naman siya. Hanggang ngayon may namamagitan pa rin sa amin ni Julius. Tulungan niyo ako kung anong pwede kong gawin. May pamilya na ang tatay ng anak ko. Pero may anak din siya sa akin. At mahal na mahal ko pa rin siya. Ayaw niyang makipag-iwalay sa akin kahit kumakalas na ako. Dahil iniisip ko siya. Paano na lang pag nalaman ng kinakasama niya ang lahat ng to? Baka ilayo sa kanya yung mga anak niya. Sana matulungan niyo po ako. At nang maging tahimik na ang buhay namin, naguguluhan ako. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Shasha. At ito, ang aking secret file.